Target locked. Alam mo rin pala yun? Ayo. Sabi nagkukwento kaya sa akin, Pap. Ayaw nang maniwala, no? Oo. Yun, tangi-tangi dito. Ito nga ayos malayo. Hindi mo nakatabi yung puta. The next day. Years later. A little longer than a few minutes later.
Bye-bye. See you soon. Candidate number 2 from Makati. Ingat bro. Candidate number 3 from Rotonda. Ingat bro. Ingat bro. Text mo lang ako, kukunin mo. Oh. Huwag magpapadulas dyan. Yee! Ingat sa ride, madam. Thank you rin. Bro, ingat. Magbabangka ba kayo? Magbabangka? Thank you, pre. Baka rin, try nyo na lang. Oh, safe. Safe, bro. Napadala ka. Thank you. Oh. Thank you. Ingat. Sarap ng luto mo. Magpadala kayo. Hindi ako papadala. Kape, saka yung ano Oh, dadalhin ko yung mga kape. Bro, ingat. Oy bro, thank you. Salamat ulit. Oo. Sa ulitin. Okay na ba yan? Ha? Okay na. Rock na rock na. Thank you. Woo! Sa ulitin, papi. Sige bro, thank you. Few moments later. Paikot ko sa likod. Tapos i-front ka mo sa yung bike mo isama mo. Magkadalag ka. Ayun ba sabi sa nag-aabas kang bike na Merida. Sa iyo tabi yan, Chef. Pandok lang maabas. 1 minute. Puta, marabas mo ka man mo gano. Tapos bumalik ka. Tagal mahulog na tayo. Tagal mahulog. Naantay ko mahulog eh. Dito kami sa Wawa Dam. Nakakapagod. Jasper! Buddy! Ayos ka lang, buddy. Balik naman sa taas, balik. Para kita yung ano. Kaya mo na, hindi.
Bye!